Hi guys! It's your Tech Guy Lems and ngayong araw, magkakaroon tayo ng unboxing, assembly, and initial reviews regarding sa gaming chair na nasa likod ko, the Cougar Armor 1. Ano pang hinihintay natin guys? I-check na natin kung sulit ba talaga ang pera sa gaming chair na to. So ayun guys, nakita natin kung paano ko in-assemble, which is siguro nag-take na siya ng 15 minutes for assembly. And medyo straightforward since may manual naman nakasama ito sa box. Hindi ko na rin pinakita yung box kasi sobrang laki niya. So, ayan, showcase na lang natin yung mga components niya. 1 week ko na siya ginagamit and I can say na very premium and comfy talaga yung gaming chair na to. May part talaga na mainit since wala akong aircon, electric fan lang. May mga time talaga na mainit sa likod. Yan. Pero okay lang yun, manageable naman. Comfy, super comfy yun. Yung Cougar Armor 1, meron siyang 180 degrees recline sa likod. Medyo talaga, premium looking. So you paid for its price talaga. I can say na sobrang maganda yung build quality kasi yung base niya is steel. Yung stitches din ng gaming chair na to is sobrang linis. Quality talaga. So, punta naman tayo sa specifications ni Cougar Armor 1. So, yung pinaka-surface niya is breathable PVC leather. Kanyang armrest is 2D lang. So, swivel. Saka, up-down lang yung movement na pwede mo magawa. So, ang maximum weight pala ni Cougar Armor 1 is 120 kg. And, medyo makapal yung foam sa puwetan, sa likod. And medyo comfy nga. Pretty solid talaga yung build quality. And sulit talaga siya sa binayad mo. So, usually yung mga gaming chair talaga na nasa bracket na to is ganito yung quality niya talaga. Steel-based, star steel-based, PVC leather. Usually PVC leather. Tapos, yung iba naman naka-fabric yung surface. Mamimili ka na lang doon kung nag-check ka ng mga gaming chairs. Ang isa sa mga hindi ko nagustuhan is yung sa part ng dito sa puwetan. Yung width niya, di ba, yung legs mo, di mo masyadong ma-stretch out. So, sa mga interested bumili, available siya sa PC Hub. Dito siya binili for around 8,940. Check nyo. PM nyo si PC Hub kung interested kayo sa gaming chair na to. Yes! So, ano pa yun nyo guys? Bili na kayo! Let's go! Pero depende pa rin yun sa preference nyo guys. Kung gusto nyo lang budget or gusto nyo ergonomic na gaming chair, go lang. Nasa sa inyo naman yun. So, binili ko lang to kasi medyo sumasakit na yung likod ko. Kung nagustuhan nyo, kung may natutunan kayo ngayong araw, don't forget to like, and kung may questions kayo, drop down below sa comment section. And also, don't forget to subscribe to our channel. Malaking tulong sa amin yan. Thank you guys. So, yun. It's your Tech Guy Lems from Gags and Geeks. And maraming salamat sa pagsubaybay. Yun lang. And geek out. Bye!